Ayun, sarap ng ulam nila oh. Lubi-lubi. Lubi-lubi. Siram. Digirisin pa eh. Matang yan ni Kaurago na ano. Sarap yung lagyan ng ano, dala ni Adji na puwag. Sama namin yun kanina. Oo. Haluan puwag. Ayan po at panibagong vlog na naman tayo. Bali, ibubuli ni Kuya Pulo yung natitira dyan sa taas. Dito. Tapos ito, isasako ko rin para makalabas na para malinis dito sa loob ni Ate Bidang. Dito mo kayo. Salamin. Ako na maglabas. Gawin ko ka po. Magagawin sa puling. Ayan. Linisan ko na sa loob para maganda na tingnan. Yung balding green. Sarang to kuya. Balding kulay yun. Oo, para diretso na panambak. Pati dito. Linisan na dito. Nakatusok ka tayo, no? Saan na baldi ko yung Bobby? Namin? Pandin na ano? Ha? Galit sa suso. Tumo ka lang. Oo. Para galit sa tapon. Masaling mo tambakan ito. Ang dadong ituway ka pinsahay ka din matambak. Oo. Para malinis na dito sa loob nila.
Ay, natunin namin ni Kuya Bobby yung ano. Gusto yan din sila talin. Ano, yung Bistayan. At pabalik na kami ni Kuya Bobby. Rico. Dahil pa pala nagpapagpili ito. Saka magaan to. Ito nauulanan pati. Kaya bago dito. Oo, bago gawa to. Ay, pag may sobrang tupit to, paputol ako tupit. Sa hero mo. Palis. Kaya Bobby, pag may tupit na sobra, pahingi ako. Diyan sa bago. Ipares ko dun sa tindahan ni Vilma para malagyan ko ng palupo. Yan. Ano? Yung bago. Tupit lang yun eh. Yung pa sobra. Ano mo na nga yung mga nakasabi? Oo, pagsasabi. Dudugtong po itong si Carly. Tatlo to. Dudugtong. Nanood ka sa live kahapon. Ako yun eh. Hindi mo nakita yung ano ng kahapon. Hindi nga magpapala. Mamaya. Wala ko sa yan. Balik kaya. Oh? Black bean. Wala kang nakita ang chips doon. Ha? Wala ko sa bean. Sino? Marimar. Oh, may bago na nga. Nanawahan ka talaga. May bago na naman pala si Tilo. Bago ka naman lo. Oh. Wala daw siya nakita ang 16. Isa lang daw yung chips Bago niya. pa. Oo. Sige ka tuloy pa. Kasi ka talagang alamat. Bago lang. Hindi pa nila alam pag lalaman. Break sila. Ngayon mo na. Oh. Hello. Hello, baby. Ginay ko mag-sponsor. Tulo. Ito nang magsulit. Ginin ko. Kadawang balik naman.
Halay ko. Sige, sige. Di pala dinasagad daan. Di nasagad. Pwede na, no? Ang tinitik-tik ni Kuya Puloy. Meron yan kung may pako sa dulo. Ayan na.
Sama na muna. Kamukas na. Buti. Ay, ang tabig. Pakopsik. Hindi. 1.5. Sumaginaw. Yung malamig. Diba, yan ang mainit. Kumana mo na, no? Ha? Kumana mo. Pala. Ang ginawa. Yan lang yan. Shoutout mo si ano? Malaki siya shoutout. Ayos. Minwesi, kumusta na? Ano nakasal mo? Miss Minwesi, kumusta ka na dyan? Yun lang sasabihin mo. Kumusta ka na dyan? Lahat mag-iingat. Ano? Lahat ka mag-iingat. Lagi mag-iingat. Sa doktor. Mamaya na, wag mo. Tinangan to pa yan. Ha? Tali. Basa pa patid. No? Ano? Sabi sa'yo, ano ito pabalik sa akin? Ano kaya kulay? Malamig? Sula. Ano ka? Nakasam? Nabanga mo man, nabanga. Aray. Sigap eh. Ayan sa may ugbunad to. Ito na niya. Mamaya, meron ko Pag namit ka sa gabi. Binutang pa ako sa labaso. Hindi ko naman na yun. Ha? Kasi dana mo rin kay Bupat eh. Hindi, nagunin na ako. Ano yun yung pagaling ko? Oo. Ganda ako tuluyan. Oo. Ha? Yung naging parang backstart. Nilabuan ko no. Tuloy ko pa rin. Ano yun dyan to? Islam. Manipis ka ng Islam. Tubalong. Meditation, makikita na ako muna na meditation mo sa Islam parang imperative. Basta di na pagpatungo. Nakarin pa to. Islam siya no. Sumata mo dyan. Tumawag ka mo ha. Sa akin ito yan. Hindi sila pustikat. Hindi mo lang ito pwedeng up and down. Pwede ba? Hindi ba? Takutan. Bali na tudak.
Taran. Yun. Ano na? Pwede na magpanyalo muna. Oo. May kaon muna kaya Puloy. Ikaw naman sila na ako ng tanak. Ha? Ako ng tanak mo. Ikaw na ka? Mama ko pasag ako. Oo, nagkatiman sila ako. Kasi sila pinapay. Pagkuhan, dami ko pinapa mga hatibalon. Ay, nanak mo ito na kata. Nagsakit ko kaya Puloy. Pagpatuloy nyo, nagisong na ako. Buwas ko tindahan. Saraduan mo lang, baka pumasok yung pusa. Dahil saraduan nga ni Puloy. Wala anak mo? Wala anak mo? Ligadik. Zero. Ano saya? 56. 10. 10:56. Mag-11. Tama na ata. Kuya Bob, ay saan pa pala na? Ngayon, alas na. Ibuhos kita natin. Oo. Ano damon sabi eh.
11. Pantay ko sa kanya. Ha? Makalipat ako sa kanya. Oh, Chaya. Long time no see. Isa na kaya? No see pala si Kabayeton. Kabayeton! Bakasyon po sila, gas. Sige mo na silong sa live. Ha? Isilong ka rin sa live. Dadadan ko ang sipon. Oo. Tao nyo! Ano ka? Hindi pala, hindi mo na. Ano nga, nagulag si Pintora. Kaya, ako ang nagpunta. Hindi sa tula. Hindi ko nakakalag orang. Kaya naman, tagagad si Puro sa mga. Pinatay ko na. Gagawin lang, mabilis. Gagawin lang. Sabi pa na. Hindi ko lang kung hintay ko na kanya. Tugudan mo na sana. Tapos na din yun. Ang buat bali, pagkatapos niyan, ni Kuya Puloy, dito naman sa kabila po, dito. Puno, ganyan. Yan ang matatapusin para matapos na yan ngayon. Kaya, naka 45 si Telo ah. Yo. Yo. Ayan po mga kaparang Jason, bali nakatapos lang namin na mag-live. Atin po, tapos na ni Kuya Puloy yung dito sa loob. Plastering. Tapos na dito. Kabilaan na po yan. Bali, maglilinis na lang dito sa loob. Para okay na. At yun po. Maraming salamat po sa lahat na pumasok sa live at sa mga nagpakulay. Sa mga viewers, thank you po sa inyo lahat. Sa lahat na nanonood ng mga vlog namin habang naka-challenge, thank you po sa inyo lahat. Siyempre, sa mga kasama namin dito pag nagla-live, maraming salamat sa inyo. Yun. At kahit maulan,
inabutan kami ng ulan na nagla-live. Tapos ito na naman, mainit na naman. Ay, nako. Sakit sa ulo na ano, init. Oh. At maglilinis muna ako dito. Ilabas siguro tong kahoy. Kaso nakatali pala yung wire. Alright.